Hi, this is Graham and welcome to my channel guys. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa phrasal verb na come. Kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So, pag-uusapan po natin ngayon yung mga pinaka-common na phrasal verbs tungkol sa come, yung phrasal verb na come. Dahil ito ay napaka-gamit, palagi itong ginagamit sa pagkikipag-usap gamit ng using the English language, kumbaga So, para maintindihan natin mabuti, punta tayo sa aking computer. Here we go. Hello guys! Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang phrasal verb na come. So, tayo vocabulary po tayo ngayon muna. Tapos, by the way guys, marami na pala akong nagawang video tungkol dito sa mga phrasal verbs. Bale, ito po ay pang 7 ng video yung ginawa ko tungkol sa mga phrasal verbs dahil napaka-importante po kasi nito guys, nitong phrasal verb at palagi itong ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap gamit ang English language. Napaka-useful, kaya palaging ginagamit. Yun nga, at pag-aaralan natin yung mga pinaka-common na phrasal verbs tungkol sa come. Itong come, phrasal verb na come. Ito yung mga pinaka-common ito na phrasal verbs gamit yung come. Tapos, hindi ito katulad guys ng ibang words of vocabulary na may meaning ang bawat words. Ang phrasal verbs ay 2 or 3 words pero iba ang meaning. Hindi natin kumbaga titingnan ito na word per word kasi iba ang phrasal verbs guys. Medyo confusing pero i-discuss ko naman sa inyo yung pinaka-basic para madali nating maintindihan kumbaga. So ulitin ko lang, hindi natin titingnan siya na word per word kasi magbabago yung meaning kapag ganun ang pagtingin natin sa kanya. Yung isang phrasal verb may meaning yun na iba-iba. Minsan isang meaning, minsan 2, 3, minsan marami. Kumbaga yung ibig sabihin ng isang phrasal verb lang. So sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. Okay, so again, ano ba ang phrasal verb? Ang phrasal verbs ay 2 or 3 words na pinagsamang verb at preposition na magkakaroon ng panibagong meaning, ng panibagong ibig sabihin. Kumbaga, so pinakaunang example, come up with. So itong come up with guys, ang ibig sabihin nito is to produce a plan or idea. So, kumbaga, mag-produce ka or magbigay ka ng idea, makaisip ka ng bagong idea. So, to come up with a plan or to produce a plan or idea. Yun yung kanyang ibig sabihin. Bigla kang nakaisip, kumbaga ganun, parang na-realize mo bigla na meron kang naisip na plano or naisip na idea. Yun yung ibig sabihin nitong come up with. So, gagawa tayo ng example. So, example lang. So, she came up with a great idea for the party. So, ibig sabihin nun, yung babaeng yun, nakaisip siya ng magandang idea para sa party niya. She came up with a great idea for the party. So, iisipin lang natin yun, nakaisip ka ng magandang bagay. So, ano yun? Parang ganun, sa Tagalog pa, nakaisip ka. Come up with. Yun yung kanyang ibig sabihin. Tapos itong pangalawa naman guys na come up against, ang ibig sabihin nito is to be faced with or opposed by, encounter problems or difficulties. Kumbaga yun yung kanyang mga ibig sabihin, makakaharap ka ng problema or ng difficulties, paghihirap. Hindi sa paghihirap sa buhay, paghihirap sa desisyong gagawin nyo or planong gagawin nyo. Kaya come up against. Ang kanyang mga example ay babasahin natin yung pinaka-example sa baba sa come up against. They came up against a lot of opposition to their plans for an out-of-town supermarket development. So they came up against a lot of opposition to their plans for an out-of-town supermarket development. So ang ibig sabihin nito guys, maraming nag-oppose or tumanggi or ayaw, nag-oppose nga sa kanyang oppose, pagtanggi yun maraming opposition sa kanilang plano na mag-out-of-town supermarket development. Kaya yung plano nila hindi yung matutuloy dahil maraming came up against dun sa plano na yun. Maraming tumutol. Kumbaga, they came up against a lot of opposition. Nakaharap sila, naka-encounter sila ng maraming problema tungkol dun sa kanilang plano na out-of-town supermarket development. Dahil nga, yun yung ibig sabihin ng come up with. Encounter problems or difficulty. Kumbaga, meron pa ibang example. Bibigyan ko pa kayo ng ibang example. The plan to demolish the old theater came up against a lot of criticism. So, the plan to demolish
ang planong pagsira, pagwasak sa old theater. The old theater came up against maraming kumontra dahil maraming problemang natanggap, difficulties, ganun, a lot of criticism. So came up a lot of criticism, maraming opposition sa kanilang pag-criticism, kumbaga sa pagwasak, demolish ng old theater. So again, the plan to demolish the old theater came up against a lot of criticism. So yun yung kanyang ibig sabihin, guys, yung mga example, kumbaga, Tapos yung pangatlong phrasal verbs natin, gamit yung come, ay come across. Okay, yung come across, guys, ang ibig sabihin nito is to find by chance. Kumbaga, na kita mo lang na hindi sinasadya, na meet mo yung isang tao or isang bagay, nakita mo yung isang bagay, nakuha mo, hindi sinasadya, by chance. Kumbaga, so example, gagawa tayo ng sentence using this came across. Julie came across some photographs of her grandparents in the attic. So si Julie daw came across, again, Julie came across some photographs of her grandparents in the attic. So si Julie ay nakahanap, kumbaga, ng hindi sinasadya, nakita niya yung mga pictures or photographs ng kanyang lolo't lola sa attic. Yung attic, yun yung sa kisamigis na parang sa taas ng bahay, malapit na sa bubong na may kwarto. Yung karamihang bahay sa Amerika, ganun, yung may attic. Dito meron namang mga bahay na may attic dito sa atin kasi kisame diretso, tapos bubong na. Dun sa kanila kasi yung attic, parang may kwarto pa yung, tapos may maliit na kisame na bago yung bubong. So yun yung attic, sa taas yun ng bahay, kumbaga. So yun yung ibig sabihin ng come across. So I came across with someone earlier this morning, and hindi ko makalimutan dahil napakaganda niya o napakagwapo niya, ganyan, kung lalaki, babae ka man, ganyan. So you came across, may nakasalubong ka, ganyan, came across. Yun yung kanyang ibig sabihin, guys, dito sa ang ibig sabihin nito, kumbaga, itong phrasal verbs nitong come across. So again, yun yung kanyang mga ibig sabihin. So punta naman tayo sa iba pang next slide para sa iba pang mga phrasal verbs tungkol sa come. Here we go. So guys, dito sa pinakauna, itong come around. So, come around, regain consciousness. So ibig sabihin nito, guys, kung example, ikaw ay nahimatay or na coma or nakatulog, ganun. Pag nagising ka, nag-regain consciousness ka, nagising ka ulit, na buhay na, hindi naman na buhay na, kasi buhay ka pa naman, nakatulog ka lang or nahinimatay ka, tapos regain consciousness ka, na nagising ka, kumbaga sa pagkakahimatay mo, nagising ka, you gain consciousness, that's why you came around, ganun, yun yung ibig sabihin niya, come around, bumalik ka, kumbaga, sa pagkakatulog or pagkakahimatay, yun yung ibig sabihin nitong came around. Tapos may isa pang meaning nito, guys, iba pang meaning nitong come around ay to change one's opinion, so pagbago ng opinion ng iba. Kumbaga, so babaguhin mo yung opinion ng iba, kukumbinsihin mo, kumbaga, na maniwala sa opinion mo, sa yung plano or sa yung gustong o ano mang ibibigay mong idea or sitwasyon, na sila ay aayon sa iyo. Magki-come around sila sa iyong plano, kumbaga. What I mean, guys, is yung kanilang idea, kumbaga yung kanilang pananaw or yung kanilang pananaw nga sa iyong idea or opinion na binigay, ay naniwala sila, kumbaga, at nagbago yung kanilang isipan at kanilang desisyon, at naniwala sila, nag-agree sila sa iyo, kumbaga, sa iyong decision or opinion or kung ano mang pinupropose mo, kumbaga, na isang idea or opinion. Nagbago yung kanilang isip at naniwala sila sa kanilang side, kumbaga, tapos magbabago yon na sila ay mag-a-agree sa inyo. So they will come around with your opinion or idea. So example, I think the supplier will come around to our way of seeing things. So sa tingin ko, ang mga supplier ay makukumbinsi natin or mag-a-agree sa ating pananaw sa mga bagay-bagay. I think the supplier will come around to our way of seeing things. So kumbaga, yun yung mga ibig sabihin ng come around. Tapos punta naman tayo dito sa come out. So yung come out, yun nga, ang pinaka-common na meaning nun ay yung paglabas. Lumabas ka sa pinto o ganyan, o labas ka sa bahay, come out. So yun nga, guys, come out, paglabas. At saka may isa pang meaning ito, guys, yung come out ay if something comes out, it becomes known. Kapag may lumabas isang information, ito'y malalaman ng lahat. Parang sikreto na tinatago natin, tapos mag-come out
Excuse me. So it becomes known, kumbaga malalaman ng lahat. Example na may tinatago kang sikreto sa iyo, sa iyong sarili, tapos it will come out soon, malalaman ng maraming tao yung sikreto yung delikado, kumbaga ganyan. Example lang 'yon. Or let's make a sentence. Gagawa tayong sentence. It eventually came out that she was already married. So lumabas yung katotohanan na siya pala ay kasal na or may asawa na, yung babaeng yun tinutukoy. Kumbaga, it eventually came out that she was already married. So kung lumabas yung information na yun at nalaman ng maraming tao, or katulad ng mga transgender na minsan tinatago nila dahil natatakot sila sa kanilang magulang, dahil yung kanilang tatay hindi matanggap or ganyan. So they will come out of the closet para ipakita na talagang na sila, yun na, papakita na nila yung totoo nilang identity, kung ano talaga sila, tapos matatanggap naman ng kanilang magulang yung karamihan, kumbaga ganon. So yun yung mga ibang meaning ng came out, kumbaga isang information na tinatago tapos ilalabas at saka maraming malalaman ng marami, kumbaga yun yung came out. Tapos dito naman sa pangatlo, yung came apart ay separate into pieces. So pag babaklasin sa mga pisa-pisa, pipisa-pisahin, kumbaga ibabaklas, yung ibig sabihin nitong come apart. So example, I need to get my glasses repaired. They came apart when they fell off the table. So kailangan kong ayusin yung aking glasses, yung aking glasses nga, anchojos sa Spanish, anchojos. Dahil ito ay nalaglag sa mesa at nag-came apart, napisa-pisa na, wasak, kumbaga, o katulad dito nasa picture, nasa computer na nawasak, yun yung came apart, kumbaga hiwa-hiwalay, kumbaga come apart. So again, example ko na binigay kanina, I need to get my glasses repaired. They came apart when they fell off the table. So punta naman tayo sa iba pang slide para malaman natin yung iba pang mga phrasal verbs tungkol dito sa come. Here we go. So guys, dito naman sa slide na to, ang una ay yung come on. So used for telling someone to hurry. So ginagamit sa pagtawag na come on, listen mo, uhuli ka na, come on, we're going to be late for school, ganyan. Or come on, we're going to be late for work, ganyan, come on. Yun lang yung napakasimple lang, palaging ginagamit, come on, faster, kasi parang nagbibigay ka ng information na bilisan mo, hurry up, ganyan, come on. Tapos yung kasunod naman ito guys is come into. Itong come into guys ay something ito na passive, kumbaga. Excuse me. Parang pinamanahan ka ng pera, kasi palagi itong pera ang ibig sabihin nito, to be left by somebody who has died. Pinamanahan ka ng maraming pera, kumbaga. So example, she came into a fortune when her father died, or he came into a fortune when her uncle died, or when his uncle died. So ganoon, yun yung mga ibig sabihin niya, kumbaga come into, bigla kang na shock, oh may pera pala akong iniwan sa akin, na pinamana sa akin. So yun yung kanyang ibig sabihin. Doon lang naman ito ginagamit sa mga pera, yun talaga yung gamit niya, kumbaga commonly used siya dun sa mga sitwasyon na ganoon, kapag pinaiwanan ka, pinamanahan ka ng pera, ganyan. So come into ang gagamitin. Again, yung example na ginawa ko is she came into a fortune, or he came into a fortune when his uncle died, or when her uncle died, or he came into a fortune when his father died, or when his mother died. Ganon, she came into a fortune when her uncle died, or her mother died. So ganon, makakatanggap kumbaga ng pera na pinamana sa iyo. Tapos yung kasunod guys is come over, to visit someone in the place where they are. So bibisita ka, pupunta ka sa lugar na yon, or ikaw ang mag-i-invite na punta kayo rito, come on, come over to my house, ganyan, kasi tayo, video okay tayo rito, party tayo, ganyan, example lang yan. So another example, why don't you come over to my house, or why don't you come over for dinner? May imbita ka ng tao na punta sa bahay nyo para mag-dinner, maghapunan kayo, or kapag may na-meet kang tao na makikilala mo, dadalhin mo sa bahay mo, or
kukumbinsihin mo na doon kayo sa bahay niyo mag-usap, magkukwento. Why don't you come over to my place and let's have a drink? Ganun. So palagi napapanood natin yung sa mga pelikula kapag nagmi-meet sila sa mga bar, nagiinuman, may nakikilala silang babae o lalaki, ganyan, iniimbita nila sa bahay. Why don't you come over to my place? So place yung bahay, ang ibig sabihin nun, ganun, why don't you come over to my place and let's have a drink, let's have a chit chat, ganyan. Mag-usap kayo doon kung anong kukwentuhan nyo. So yun yung mga gamit ng come over. So pagbisita, to visit someone in the place where they are, especially their home, o sa kanilang bahay, sa kanilang place, sa lugar nila. Tapos punta tayo sa ating next slide, yung sa iba pang come na phrasal verbs. Here we go. So pinakauna natin dito is come in. So to enter a room, building, or other place sa kahit saang lugar, kumbaga sa pagpasok sa pinto, sa isang building, isang lugar. So, for example, gagawa tayo ng sentence, come in and sit down. So, kapag may pupunta sa inyong bahay, magkakatok, so hello, tapos bubuksan mo, oh, ikaw pala yan, long time no see, hindi na kita, tagal na tayo hindi nakita, it's been a while, so why don't you come in, get inside the house. Ganyan. So yun yung kanyang ibig sabihin sa come in. Tapos yung pangalawang meaning niya guys, yung come in ay pag malaking balita or anong klaseng malaking information na i-announce, the media comes in. Mapapasok agad yung mga media, di ba, kapag merong mga balitang may mga artistang mga malalaking celebrity na may nangyaring kakaiba or anong big news, malaking news, balita. So the media comes in. Pasok agad yun. The media will come in. And then they will come in talaga kasi nila yun, trabaho nila yun. Again, the media comes in for the interview or for the break, so for the news or for something na ganon. So yun yung pangalawang ibig sabihin niya, kumbaga darating, kumbaga come in. And then punta naman tayo sa next slide. Come along. So yung come along guys ay isang ibig sabihin nito, maraming meaning itong come along kasi guys, isa dito yung to go somewhere with someone. So pupunta ka sa isang lugar tapos may kasama na tao na sasama sa iyo. So pasensya na kayo kasi medyo maingay yung anak ko ngayon, nag-iingay sa labas pasensya na kayo. So again, so maraming meaning itong come along. First ay isa na dito yung pagpunta sa isang lugar na may kasama ka with someone. So pagsama sa ibang tao, kumbaga sasabihin mo sa mga kaibigan mo na, example lang, manunood kayo ng basketball match. So, So, I've never seen a basketball game. Do you mind if I come along? Ganun. Example lang 'yan. At isa pang meaning nito guys ay to arrive or to become available. Kumbaga, sa to arrive, ang ibig sabihin guys ay pagdating or dumating. Kumbaga, example, gagawa tayo ng sentence. He decided to give the money to the first stranger who came along. So, ganun yung kanyang ibig sabihin sa pagdating. Kumbaga, nagdesisyon siya na ibibigay niya ang pera sa pinakaunang stranger na hindi niya kilala na darating. Yung pera ibibigay niya doon. He decided to give the money to the first stranger who came along. At sa to become available naman guys, nitong come along guys, yung example ay he told me to work hard and take every opportunity that comes along. So, kumbaga, ikaw ay available sa kahit anong sitwasyon, ikaw ay ready, sinabihan ka. So a sentence, he told me to work hard and take every opportunity that comes along. So sinabihan ako ng boss ko, kumbaga, or kung sino man nag-advise sa akin na magtrabaho ng masipag, tapos hintayin or dapat maging available ka sa lahat ng oportunidad na darating sa iyo that comes along. Kumbaga, to become available. So yun yung kanyang ibig sabihin. Sinabihan niya ako na mag-work hard o magtrabaho ng mabuti at kunin lahat ng oportunidad na darating sa akin. Kumbaga, ito yung mga meaning ng come along guys. Kumbaga, kaya importante talaga itong phrasal verbs dahil palagi itong ginagamit sa pang-araw-araw na pagkikipag-usap, lalo na ng mga native speaker. Lahat ng mga maririnig mo sa kanila ay meron talagang phrasal verbs guys, kahit sa mga pelikula. Kahit anong pelikula ginagamit ito kasi araw-araw itong ginagamit kumbaga. So I hope guys may natutunan kayo sa lesson na to, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye.
So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye!